porket sold out, sell out ta agad. Paano kung talaga mabenta? Di porket underground astig na agad. Paano kung walang kwenta? Di kesyo sinabing freestyle, di na yung kinabisa. At hindi lahat ay totoo porket may real talk sa umpisa. Para kasi Ernie Baron, tol, ang dami mong alam. Kung di mo masakyan, tol, lakarin mo na lang. Mabigat ang mga letra na palagi kong pasan. Bibitawan ko lahat, baka sakaling gumaan. Huwag ka nga magbida, nakakairita. Araw-araw ko pasikat, wala na bang iba? Alam mo ba masyado ka mayamang tangina? Isa na lang talaga, babanata na kita. Nagbanggit ng barangay Tibay, halatang naiingit ka. Hindi na yung uso mong welga-welga para may internet na. Hindi na ba yung rap mo na pinagtulungan ng 7 tao? Para nagsinungaling ka lang tapos tinugma mo? Hindi porket may salamin, tas minsan may backpack, edukado. Mga bagsak mo'y sinkupado, starstruck o sigurado. Paano mo ko matatalo? Palpak ang iyong plano, mas matibay pa ako sa black box ng aeroplano. Paano mo ko sisirain? Ang buhay mo ay bukas na libro na hindi mo kayang basahin kasi butas ng salamin mo. Kalahating bobo, halfway na tanga. UP ka na UP, bakit graduate ka na ba? Estudyante ka pa lang, huwag kang magpaganda. Ano ba pinagkalaban mo? Gagamba? Paralisado ang kinusan, hindi ka na makakagalaw pa. Paano ka makikibaka kung balat kalabaw ka? Kanina tumitest mic, naka-west side pa. Nag-aktivista ka lang naman kasi para magka-sex life ka. Sumasali sa rally para mangupit ng sombrero. Kahanga-hanga, dati-rati grupi lang ni Fuego. Nagtabang-tabangan, tumapat kay Luni at kay Gelo. Katapat mo lang naman talaga ay tubig ng bumbero. Huwag ka nang magpanggap. Ako ang may akda ng Magna Carta ng rap. Ang aklat at pamantayan ng lahat. Parang super saiyan, walang may kaya makipagsabayan. Parang lion kumagat. Kikinga ka, ang dami mong alam. Yung mga chismis na nasagap mo, malamang galing kay Badang. Bakit mo sinasalit ang tutubi mo? Wala kang bakay sa ibahe ko sa publiko. Ibang klase mga multi ko. Grabe na to ultimo. Rapper pinufutri ko. Oras na para patulugin tong batang uhugin na to. Papasupuin ko ng 8 pulgada na uteng. Ano? Kasi bakla ka na talaga since the age of 1. Paborito mong event sa UP, Operation Run. Ikaw yung tipong nerd na active sa mga forum. Pag nag-rap, wala sa metro, parang taxi na kolorum. Ikaw yung tipong rapper na good news kapag nanalo. Pero dahil underdog, may excuse kapag natalo. Oo, underdog ka nga. Mamaya sa ilalim ka ng aso matutulog. Pasalamat ka, pinatulang kita para lalo kang mahubog. Umiinom ka lang naman sa baso kong pangungog. Kung si Balakid ang padera ko ang maso na pandurog. Wala akong bagay kung puso mo may cultural arts. Sa rap battle, kailangan puso, hindi puro lang smarts. Kumbaga sa boxing, puro ka lang amba. Ni hindi ka nga marunong sumulat ng kanta. Pinatulan lang kita dahil gusto ng marami. Gusto nilang masaksihan kung paano bubugin ni Manny ang utol niyang si Bobby. Pero I'll keep it nice. Bilang idol mo, bibigyan kita ng libreng advice. Marami ka pang kakainin bigas, unlimited rice. Kasi ako ang alpha at omega ng mga bara. Ang mga letra di magkasya sa bodega. Parang sapatos ni Imelda. Pasang-awa ka lang sa ugat, pasado ako sa mensa. Kung wala kang pang tuition, mag-aral ka dun sa TESDA. Kasi kung ako ang presidente, wala akong pake kung mag-welcome ka sa EDSA maghapon hanggang gabi. Magbaon ka ng kape, magsama ka ng maraming madre, kaalyadong kakampi. Unang mag-planking sa kalsada, sasagasaan ko ng tangke.
Umuwi na daw ako. Halatang gusto mag-artista ni Tukmol. Siguro nung bata kayo, pag naglalaro kayo ng batang ekspustahan, ikaw lagi si Control. Real talk! Hindi mo kaya mag-trip walk. Galit ka kay Jessica Soho, di ba? Hindi. Umamin ka. Hindi. Kasi pilay ka lang pero para kang mongoloid kung kausapin niya. Pinagtripan ka para ng buong crew kasi wala silang magawa. Sa parking lot ka na in-interview, hindi ka pa rin nakahalata. Huwag ka na lang kaya mag-rap pati lola mo, pinapatigil ka na. Total, paupo-upo at pa-English-English ka na lang. Dapat na call center ka na lang, baka sakali maging TL ka pa. Kwento mo sa kanya. Kukwento ko? Sige, kaso ay yabang mo na kasi nagkaroon ka na ng panulak. Yumabang ka na, huwag kang feeling cool eh kung bayaran ko yung tagatulak mo para itulak ka sa swimming pool. Tanginan to, hinuhulaan mo yung banat ko. Baka gusto mong hindi ko napakinggan ang pasasalamat mo. Kasi alam mo naman kung bakit nagkaganito si Righteous One. Ganito lagi eksena sa bahay nyo. Minumulestya ka ng tatay mo pag merong regla yung nanay mo. Ano, masakit? Masakit? Hindi. Talagang ganyan! Ako si Loni! Talagang malalim pag nagbaon. Kaya hindi nakatakataka kung bakit maraming naghahamon. Pero wala akong mapapala kay Smaglas, kay Target at lalo naman kay Badang. At dahil walang bayag yung puki ng inang protege na yan, si Disaster na lang! Congrats, Righteous One! Thank you. Sa wakas, sikat ka na. Narinig mo na yung binanat ko kanina, ibig sabihin makakapag-rebat ka na. Pero walang kwenta tong kalaban ko, kaya hindi na kailangan pang introhan. Bakit nga ba kita pinatulan? Wala lang, trip ko lang. Looney versus Righteous One sa Sunugan Studio. Pasalamat ka sa wish ko lang. Alam kong hindi ako perpekto, pero wala nang epekto sa mga depekto mo ang sirkulan. Matanda ka na, bata. Alam mo na dapat kung ano ang mali at tama. Pero lumabang ka pa rin kahit alam mo na mga paa mo at pasensya ko ay magkasing haba. Ikaw ay isang perpektong ehemplo, pero masamang halimbawa ng rapper na sumikat sa pamamagitan ng maling awa. Oo, sinasadya mo na ganyan ang hilat siya ng mukha mo para makuha mo lagi yung simpatsya ng hurado. Bueno, pwede mong ipakita sa lahat ng tao dito ang iyong mga baldadong binti. Pwede mong idaan sa awa ang pagsali pero ang pagkapanalo hindi. Dahil wala naman nakakaawa sa rapper na naputulan ng paa. Mas nakakaawa pa nga si Badang sa'yo kasi hindi siya marunong magbasa. Mas lalo nakakaawa ang kawawa kapag kinaawaan, kaya walang awa kitang kakawawain, ikaw ay aking binabalaan. Pag nag-iba yung karakter ko, magiging massacre to. Sobrang tindi, maiihi ka sa diaper mo. Hindi na ako aabot sa 2x2 kahit humabol ako. Kaya para lang sa lahat na nag-aabang, napilitan akong pumatol sa'yo. Nilakad ni Mike tong laban na to para tuparin ang panaginip mo. Para masabi mo rin sa sarili mo na kahit minsan tumakbo ka rin sa isip ko. Sabi na nga ba si Righteous One, naka-FMCC na naman. Saan mo nabili yan, tol? Sa SM City, Bulacan? Alam ko. Masama tawanan na may kapansanan yun ang sabi ng iba. Pero di naman kita tinatawanan eh. Nilalait lang kita. Pustahan tayo kanina ka pa, naihisa ka ba? Malungkot siya araw-araw dahil sa maikli niyang paa. Magpasalamat ka na lang may mga kaibigan ka pa o kaya magpakamatay ka para next life mo caterpillar ka na. Imposibleng maging Sagittarius yan si Righteous One. Putang ina, may virus yan. Tinan mo nga itsura ng paa, parang instrumental -1. Tapos talabang ka sa akin para ka nakipag one-on-one sa atom bomb. Mamaya-maya bubula na naman yung gilagid mo na parang bubble gum. Kasi yung talsik mo lumalaway. Tinan mo, umunguso ka pa. Hindi ka pa nga nakakasibak, pero bakit may tulo ka na? I do this for the culture. Yan ang lagi sinasabi mo sa media. Pero yung laway mo na panes, may sarili ng culture yung bakterya. Ikaw ang dahilan kung bakit gumuho ang bahay nyo. Lumambot yung lupang tinitirikan dahil sa kakatulo ng laway mo. Tatadtarin ko pa rin to kahit walang kwenta tong kaaway. Pasensya na pero naiwan ko yata yung konsensya ko sa bahay. At malamang marami magagalit sa battle na to, hindi na sa akin bago yun. Hindi ako natatakot mapunta sa impyerno. Galing na ako doon! Idol,
Pwede pa picture? Di ba si Tipsy di ka? Di ba na-discover mo yung flip top nung nasa DVD na? Kapag nagra-rap ka, kailangan pang i-interpret? Di ba ikaw ang pinakamagaling sa Bataan kasi ikaw lang ang may internet? Ito na ba yung kalaban namin, Tipsy D? May mabahong katabi? Yung kasama mo kasi sobrang kabado na tae, kaya wala akong pake kung mas matapang ka pa sa barako na kape. Oo, yung ngipi mo sa harap pare, masyadong malaki. Kaya hindi ko maintindihan yung nirarap mo, nagtatagalog ka pa pre? Ang baho mo mag-rap, lalong-lalo ka na pwe! Kayang-kaya ko kayo kahit wala akong kakampi. O kahit si Abra lang ang mag-rap, talagang panalo na kami. Kumusta, Bataan? Ito na ba ang inyong the best na pambato? Isang Apex wannabe at isang extra na tao? Isang bagets na kalmado at special guest na kabado? Isang Tipsy D at PPP? Probinsyanong putapets na patalo? Sobrang baho ng flow mo, parang may jeb sa lababo. Sa blade delivery, wala mensahe, para nag-text ka ng blanco. At imbes na maines ka sa mga piyesang maltrato, baka ma-impress ka pa sa puwersa na ala fiesta sa baryo. Kasi love trip yung buhok mo. Parang piluka. Siguro marami kang chicks kasi parang tibuka. Hindi mo mahulaan yung rhymes ko kahit ikaw si Madam Auring. Ginising mo lang ang higante parang alarm clock ni Yao Ming. 100 hit. Todo yung hit, todo yung damage sa lakas ng backtool mo, tol. Abot yung body odor sa backstage. Sa libro ng buhay mo, tol, ako ang author ng last page. Pagkatapos ng battle na to, para kasi Delo na magpapa-comfort sa fan page. At home kami, walang silbi ang home court advantage. Kahit meron kayong home court advantage, halata namang lugi kayo. Na kahit di na kami makipagtalo, siguradong sure win na to. Relax lang at bawal dito ang camera, parang nasa movie ako. Na kahit bumitaw at lumitaw to, hindi kami tatablan dahil alam naman natin na 2D lang to. Kami, nasa ikalimang dimensyon, ibang level ang mga multi na to. Kung ang grandmaster ng multi si Looney, si Bruce Lee ako. Sunod-sunod at malalakas na in your face, parang hindi helicopter kick ni Chun-Li sa jaw. At hindi nyo gets na galing yun sa video game na Street Fighter kasi taga-bukid kayo. Taga-bukid! Ignorante, mga bangga, bumangka, giba-giba, pati kumpiyansa mo pag uwi mo, giba-giba. Pag yung dentista may nakadiscover sa'yo, tiba-tiba. Nung una nakapunta ng Maynila to, kahiya-hiya. Yung ticket ng MRT, pinapasok niya sa labasan, sabi niya, sira, sira. Tanga ka ba? Ha? Tanga ka ba? Alam ko na problema mo, pare. Masyado kang dominante. Dominante nga mo, grabe! Yung kasama mo, dumidede pa ng gatas. Ikaw, halatang peke lang yung angas. Oo, mga feeling magaling parang pasyente na tumakas. Ano bang pwede nyo ilait sa akin? Pare, wala. Walang katapusang height jokes, laos na yan, dating-dati pa nga. Mas magaling sa akin si Looney Angels, wow, grabe, handa. Ba't hindi ko partner si Apex kasi malapit na siya umalis sa kayo ng higanting bangka? O baka naman generic gay jokes tungkol na naman sa magkumparing bakla. Sa laban namin ni Batas, panalo talaga ako sa kanya. Umamin na nga. Practice notes ko sa kamay, nakodi ko daw. Kalokohan lang yan na ignoranting madla. Kaya, sorry, pero kahit anong sabihin nyo sa akin, baliwala. Kasi sa tandem na to, sino mag-judge na mag-vote tanga? Kapal na mukha mo, nagpo-promote ka pa? Nagsama ka pa ng puta pete chong, nagjo-joke ka ba? Ano to, taga-yo-yo mo pag magjo-joke ka na? Pasalamat kayo, binigyan namin kayo ng head start. Ang rap battle sa Pinas kami ni Abra ang benchmark. Yung mga bara hindi na mabubura na parang stretch mark. At mamamatay kayo ngayong Marso, Death March! Ganto ang todo Bataan. Wow, combo na ba yan? Dalawang henyo naman sa dalawat kalahating bobong palaban. Ba't ba kasali to isang to? Para istorbo lang naman. Mas may chance ka pa siguro kung nag-solo ka na lang. Kahit madugo ang nakaraan, ayokong tantanan. Nagmana kayong dalawa sa inyong mga lolo at angkan. Pagkat history repeats itself, oo, tandaan. Kasi tutumba kayo sa amin. For Bataan! Bagay sa'yo na logo, rabbit na Einstein. Halata yung mga punchlines mo galing sa grind time. At itong kasama mo, nagmamatapang, halata naman beach MC, gagawa ka magbatapang, nagpasulat ka lang kay Tipsy D. Walang kwenta! Yan ang baka mga para mga bala, walang bala, makatama pag mag-rap talagang bagsakan at palpak, mga talata pag ganyan lang ang kalaban ay nakakawalang gana. Kadiri talaga yung ngipin mo, promise. Nung nakita ko kanina balahibo ko tumatayo. Sobrang baho ng hininga, king ina, pati yung ngipin mo lumalayo. Marami daw aswang sa probinsya, kaya hindi ako magtataka sa'yo kapag biglang nakabuntot. Ganito yung tsura ng aswang habang nagtatransform tapos sa kalagitnaan na udlot. Ako nga pala si Tipsy D na may tonong maloko. Mukha akong tanga, alam niyo ba kung bakit? Bakit? Kasi yung flow ko pambobo. Huwag kang feeling alamat, hindi kami nagsisisi
nagsisindak sa mga nakausbong mong ngipin sa harap. At sa ganyang pisngi, pag sinabi ko ang kapal ng mukha mo, double meaning na agad. Si Tipsy D, mukhang malaki. Yun na yung punchline. Mukhang malaki! Payasong payatot na pagkalaki ng pisngi. Nung napansin ko, natawa din ako. Itsura mo parang ulo ni Jollibee na kinabit sa katawan ni Macdo. Naspatan ka daw dati naka-jeje mo na get-up. Nakatambay dun sa mall na tinatawag yun na vet-ups. Nagpe-prepare sa next match. Nagde-declare na vet-nax. Lahat ginagawa habang nagre-repair ng Xbox. Mga letra namin ni Abra, dikit-dikit na parang dreadlocks. At ikaw, pustahan tayo, inimbita mo pa ngayong Airmats at Airpods. Pwes itong anak nyo, sasampalin ko ng Airmats, nakakatapak lang ng Jerbox. Babanggitin ko na, baka di nyo pa napuna. Akala ko ba battle, ba't sa toksita na napunta? Hoy Mark Andrade, mukha kang prom din na bading, bayot ka. Akapela na nga, offbeat ka pa ring hayop ka. Wala kang magagawa. Isang bara ka lang. Tama na yan. You in-improve, Delo? Dapat pangalan mo, Revtex. Delivery ko, professional complete package, parang FedEx. Itong kasama mo, hinuli ng mga pulis, sinabol doon sa NLEX, nahulihin ng isang kambing, 2 manok, may kalong pang baboy sa FX. Estilo mo, pinaghalo-halong Apex, Harlem at Delo. Kaya pala kakaiba. Nakasalalay sa'yo ang pangalan at karangalan ng buong Bataan. Alam ko nang lalamig ka. Pambatang wordplay, pilitang multis at pagpayasong delivery na parang sira. Kung ganyan ang gusto mo ipakita sa buong Bataan, sa buong mundo na imahe ng mga rapper sa Bataan, nakakahiya! Kinalaban nyo pa ang pinakamalupit na kombinasyon na paupak. Hindi ko alam kung makata kayo o may komplikasyon lang sa utak. Mga talangka na di makapalag ang mabuhay nyo pa pagsikapan ng rap support pa kayo sa laki sagot na hindi pa pinapanganak. Kaya huwag ka na magpaka-tipsy. Dahil sa alak, sa amin tumba ka na. Pagsaka sa amin sa balagtasan at paggawa ng kanta, huwag kang tatanga-tanga ha. Batang lampa o sa tingin mo may pag-asa ka pa? Asa ka pa! At hindi porket home court nyo, wala akong freedom magpatawa. Sa sobrang taba ng shota mo, nagtitrisam kayong dalawa. Tangina! Ito pa at iba pa. Ikaw na, Abra, tumapos dahil ito mukhang malansa. Tingnan mo, nanginginig yung labi. Sige, ikaw na, bumawi. Sobrang bobo mo, akala mo si Captain America, kapitan ng barko na nanggaling pa sa States. Sobrang bobo mo, akala mo tungkol sa bigas, yung Rise of the Planet of the Apes. Sobrang bobo mo, akala mo kailangan mo magsara ng kamay para humawa ka ng hangin. At sobrang bobo mo talaga, akala mo may chance kang manalo pag lumaban ka sa amin. Hindi ako mukhang pera, pare. Kailangan ko yon, ang corny mo. Kung sinasabi mo hindi ka mukhang pera, ang tawag sa'yo, hipokrito. Napapansin ko lang kasi kapag ako na nakaka-enkwentro, laging pinepersonal, laging ginagawa ng kwento. Oo, ako'y general. Yung rango mo, wala pang sarhento. Pag nag-rap ka, wala ka sa metro. Kaya mo lang mag-rap kapag babagal ang tiyempo. Wala kang talento, matapang ka pero nagpapakahenyo. Napakatanga neto, abakada ang tawag niya sa alpabeto. Pwes walang takas sa akin ng mga putapeteng na corner. Papatayin ko kayo, massacre in alphabetical order. Abutin nyo sa amin ay pagkatalo. Babuyin namin buong pagkatao. Kakantutin namin yung shota mo kung meron man. Dadalhin namin sa mumurahin na restaurant. Ewan ko ba kung bakit to nasali dito. Gagaguhin namin kayo gamit ang talino. Hahatiin namin ni Abra ang alpabeto. Ipapakita namin ang tunay na talento. Lalamunin namin kayo ng buong buo. Makikita nyo talaga kung sino totoo. Na, kababaliwang ora ng Makata. Nga kayo sa sobrang paghahanga. Kaya naman ay uuwi ng luhaan. Parang sa entablado pa kayo nahubaran. Ragasa parang busto walang preno. Sasagasaan ng mga wala sa tiyempo. Tamaan ka at todo ang pagkabunggo. Ubusin ang lahat ng bobo sa mundo. Wasakin namin na magkasintahang toya. Yariin kayo sa sariling bayan nyo. Bisikleta nyo may training wheels pa. Kami nagbabackspin sa motocross. Parang tirador na pinang-atake sa attack beam ng Autobots. Kasi pag Looney at Abra parang pinagsamang Bad Dream at Holocaust. Magmumukha lang kayong tanga pag kinalaban nyo ang pinakamalupit na tag team sa 2x2. Pag NBA ito, parang pinaglaban ng Timberwolves at Heat. Pag nasa tuktoy ng bundok samat, nagiging broke back peak. Ang tagal niya na humahalik sa puwet namin parang lumang brief. At wala kang pwedeng ipagmalaki sa amin bukod sa 2 front teeth. Sige, predict mo ba? Yung multis nyo, pilit pare. Pilit na pilit yung multis nyo, yung mga kanta nyo, nakakainis na remix para sa maninipis na isip. Rest in peace, sumanda na kayo sa pangdidis ng critics. Para i-judge tong battle na to, hindi na kailangan ng expertise sa physics. Dapat hinanda nyo, malupit na palusot,
imbis na lyrics. Dahil hindi nyo pinakinggan ng mga una kong babala ngayon, uulan ng sangkatutak na kataga mula sa utak ko mataba. Pag sinali nyo kami ni Abra sa Pinoy Henyo, ubus ang pera ng Itbulaga. Kasi lolo ko si Einstein, pinsan ko si Dexter. Nanay ko si Miriam, tatay ko si Webster. Kaya ko makipag-squatteran kay Delo at Saito, oo, basta malakihan yung budget. Kaya ko makipagtagisan ng talino kay Balakid at makipag-angasan kay Target. Kaya ko makipagmamaan kay Batas. Lahat magmumukhang tanga at kaya ko rin mag-rap ng English. Protege, magsulat-sulat ka na. Time! Anong time? Walang time! Hindi kami nagulat sa mga sinulat nyo sapagkat maganda yung alitan pero halata naman na si Tipsy Dia nagsulat ng lahat. Sulat na lahat. At ikaw, tingnan mo yung ngipin mo mukhang burat. Mali, yung nguso mo pala. Tangin mo, wag ka na mag-rap. At ito na ang huling bagsak. Hindi ako takot kung meron diyang may dalang baril o panaksak dahil pumunta lang kami dito para makapagpasaya ng mga tao at ikaw mukha ka pa rin sapsap. Kaya namin kayong tapusin kahit walang rhyme. Ikaw, anong na-contribute mo sa video na to? Wala! Time! Time! Marami magingay! Sige, kayo na intelihente. Kami na mga putapete. Gusto ko na sana mag-back out kung pwede. At bilang pagpapaasa sa masa, ang parusa, bibigyan ko kayo lahat ng tig-20. At magre-resign na ako sa battle rap bilang presidente. Oh, maniwala naman. Ano kayo, siniswerte? Di ba may biyahe ka pa? Yung ruta sa crossing? Ikaw naman, tangina mo, mukha kang bonjing. Aba mo, Crazy Mix! Bonjing ang puta! Bago ka lumaban sa asaran, magpapogi ka muna! Tapos pare, alam mo, mas bobo ka. Tawag sa'yo, Boplax. Ako ang Abra, ikaw hindi ka na mag-e-evolve pa. Snorlax. Ito naman si Basilio, akala ko retired na. Enigma, dapat sa flip top ang age limit required na. Matanda ka na po kasi, kailangan pa bang i-remind ka? Sobrang tanda mo, gago yung birth certificate mo, expired na. Ikaw yung tunay na Basilio sa El Filibusterismo. Sobrang tanda mo, meron kang video kung paano pinako sa krus si Kristo. Ikaw naman ang taga-ubos ng lahat ng chichirya at koklitro sa tindahan. Pag tinimbang nyo itong balyana na to, 5 beses iikot yung timbangan. Kasi tinan mo yung bilbel, parang dambuhalang pakwan. Yung diet niya, 2 subo lang, pero yung kutsara sagwan. Aminin mo, maikli na yung PC mo. May mantika yung ihi mo at 2 dekada na kayong hindi nagkikita ng titi mo. Lord Divino Ignacio, mukha kang pulubing may sakit. Ganito yung tsura ng taong grasa pag nakakupit ng damit. Nakakadiri yung kutis shit, mas madungis pa sa puwet. Pustahan tayo pag naliligo ka, nagkakaputik yung sahig. Matandang maitim na mas mabaho pa sa tae ng kambing. Sobrang pangit mo, iniiwasan ka ng sarili mo sa harap ng salamin. Ang ibig sabihin yan, men, yung mukha mo pang squatter ang hilat siya. Kaya yung nakikita mo sa salamin, hindi makapaniwala na ikaw siya. Siya. Ano ba amoy ng kilikili ni Basilio? Wala, ang baho lang naman. Para ka na traffic sa tabi ng truck na puro baboy ang laman. Kaya hindi mo pwedeng sigaw-sigawan ng 2 makatang may bulong. Itong si Crazy Mix, sobrang taba, kaya ang lapad ng utong. Hoy, ikaw, ngayon ka lang ng flip-top, tumanda ng paurong. Tatang, magpasalamat ka sa mga napulot mo sa kalsada na gulong. Kung hindi dahil sa mga yon, wala ka ng bubong. Balita ko na nakaraang linggo, kakagaling niya lang daw galing ng Boracay. Hanep, di ka na ma-reach. Sabi nila, ikaw lang daw yung naka-t-shirt kahit magsiswimming na sa beach. Nung huli namin battle, hindi talaga kami nag-practice. Promise, mamatay ka man. 50% lang yun ngayon, 80% lang naman. Kasi ang ganitong klaseng labanan, bihira lamang masagawa. Makulay laban sa masagwa, mahusay laban sa naganda. Malas na talaga at kami pa ang pangalawa na nakabangga. Payatot laban sa mataba, binata laban sa matanda. Speaking of pataba, nakita ko yung baby pics ni Crazy Mix noong 1986. Yung bigat 80 kilos, yung file size 80 gigs. Sobrang takaw nitong kapartner ni Basilio, kumakain pa rin tong hayop na to kahit nagsisipilyo. Alam niyo ba kung ba't siya yung tinaguriang pinakamatawang nagdodouble time sa Pilipinas? Bakit? Pag dumadaan to sa harap ng telebisyon, 3 patalastas ang lumilipas. Alam mo ba kung bakit yung chance ni Basilio makabuntes? Halos ubos na. Ay, baog siya? Hindi, kasi sa sobrang tanda niya, nilalabasan pa rin siya. Kaso pulbos na. Ha, dire-diretso na wala ng balak lumiko, tawagin mo akong Yamashita. Mga bara ko ginto! Pag nasimulan mo ng kumain, di mo na kaya huminto. Hindi ka lumalabas ng bahay kasi hindi ka kasya sa pinto. Pag nagbago ng anyo, sisiraan ko kayo. Puro pasikat kaya hindi maiiwasang bumagyo. Dahil sa edits si Basilio, marami ng chicks na nagsisipaglayo. Kasi yung edits niya parang si Crazy Miss pag nakaiga. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Kasi nahihirapan tumayo! Alam mo ba kung bakit sila yung nagkampi? Bakit?
Wala, si Smaglas may kapartner na kasi. Kaya panalo na kami. Alam niyo ba kung bakit? Oo, alam ko kung bakit. Kasi itong mga kalaban natin ang bobobo at ang papangit. Ang boboring, ang babaho, ang bababa, walang talent. Isang ermitanyo ang panay gutom at isang hirap sa pagdadayet. Maliligo kayo sa amin ng mga mura at panlalait. Kaya pag nanalo kami ngayon, Alam niyo na kung bakit. Time! Tsaka ang dami mo naman sinabi. Magaling na ba yun? Parang pilit mo lang pinagkasya, parang damit mo ngayon. Tanginan to. Sobrang taba nito, tol. Naniligo sa car wash, imbis na sa washroom. So sobrang laki mo, hindi ka magkasya kahit sa chatroom. Ito ang epekto ng walang ehersisyo at tamad magsipilyo. Isang matabang bibo at isang matandang hiniwalayan ng asawa dahil sa masamang bisyo. Sobrang tanda mo nagbasilyo? Kabatch mo ang pinakamatanda ko na tito. Pumupunta ka ba ng Sadio para mag-disco? Ikaw naman, Miko. Sobrang taba mo na iho. Pupusta ko ng 2,000. Kahit anong gawin nyo ni Basilio, walang balanse. Imposible kayong makapagsiso. Isang double timer na ka-partner, old timer na gamit mga lumang verse na pang cipher. Oh, PCD sakit mo sa'yo, Alzheimer. Mas maitim ka pa sa costume ni Mask Rider. Parang Anderson Silva versus Scott Steiner. Mukha kang bus, ikaw mas mukha kang bus driver. Hindi kami nagbibir dahil sa Budweiser. Kami ay VIP, kayo ay outsider. Parang Magic Sing versus Sennheiser. Parang Tricycle versus Dodge Viper. Ikaw ay fast timer, pero walk writer. Puro rat-rat kami, isang shot clock sniper. Lahat ng anggulo ginamit, walang lait na gumana. Nagmamatapang halata naman kay Denmark, galing yung kumpiyansa. Dapat nag-freestyle ka na lang, baka sakali pang tsumamba. Wantusawang panlalait, basta tapi kay mukha niya. Basta tapi kay mukha niya, bakit ang daming tumatawa? Di ko maalala ang kamukha niya, pero malapit sa kuwala. Sobrang pangit ang mukha niya, Parang inahit na Chewbacca. Talagang holy shit! Holy shit! Tae ng Santo Papa. Para maayos ang eksena, yan ang aming propaganda. Ano ba talaga problema? Pakisabi nga, Abra. Porket payat, hindi iboboto ng huradong mataba. At porket bata, kinokontra ng veteranong matanda. Minsan mas natitripan yung di gaano naganda mga papoging putapeteng desperadong talangka. Walang iya! Mga bakla! Kahit kailan pala, pwede kaming ipatalo ng mga tarantado na hurado. At sa mga tao, huwag kayong masyadong apektado kapag hindi nananalo yung mga kamukha nyo. Kasi sumali kami ni Abra dito upang mabusog. Mas mabilis pa siya sa kidlat ako, mas nakakagulat sa kulog. Pero mas nagulat ako kay Crazy Mix nung unang tumunog. Huwag ka na lang mag-rap, umutot ka na lang, tol. Utang na loob. Kaya paano ka makikipagsabayan sa amin ni mahinang klase ka lang naman? Na yung double time kabaligtaran mo kasi wala namang kalaman-laman. At ikaw naman, Basilio, yung makaluma mong stilo, hindi po pwede sa amin, tol. Welcome ka sana sa panahon ng new school, kaso hindi ka na pwedeng mag-enroll. At balita ko, aktivista ka daw. Kagalang-galang na dalubhasang subok. Pero pag nagpaplakin ka sa kalsada, walang pumapansin sa'yo kasi mukha kang taong grasang tulog. Tapos ang lakas ng putok. Kasi tanghaling tapat, nasa harap ng munisipyo, nagrarap meron pang video, pinaglalaban yung prinsipyo. Tangina, imbis na puro welga ka, magsikap ka sa buhay. Madali lang magreklamo, mahirap magpatunay. Kasi mga bara namin meron poetry, comedy, history at honesty. Talagang panalo na for the win, flawless victory, fatality. Kaya ibibigay na namin sa'yo ang pagretiro na matagal mo nang hinahangad. Pangalawang laban mo pa lang sa flip-top, last battle na agad. Ito namang si Taba, halatang nag-aral lang sa bulok na paaralan. Alam kong matao ka, pero bakit parang kahit kailan hindi ka man lang naging gutom sa kaalaman? Kasi itong si Porky Mix, puro nilang abiti, double timer na biik. Ang sarap ko sanang sakalin, hayop ka, kaso wala kang leeg. Wala kang leeg. Sumali ka lang dito para magka-instant na pangalan. Kami ni Abra pag sumasali, sinasabihan ng suwapang. Tapos pag hindi na lumalaban, sasabihan ng artista na yumabang. Ano ba talaga gusto nyo? Si Enigma lang yumaman? Di ko na kailangan magpakapagod para mag-explika. Yung mga wordplay namin malalalim pero napapansin nila. Kahit may stiff neck ka, mapapailing ka. Kahit na libre na, mapapabili ka. At ang lisensya nyo bilang Makata ay mapapalsipi ka. Time! Real talk, mataba ka pa rin, gago. Wala kang kasing baho, tapos may suso ka pa, kaya nakakapanibago. At ikaw, kung sa tingin mo malabo kayong manalo, yun ay dahil meron kang katarak. Utak namin mas malawak pa sa encyclopedia at almanac. Hinihintay na namin kung sino sa inyong dalawa unang papalpak at babagsak o matadaba o mataba o na mamamatay sa heart attack. Napanood ko sa Betamax yung mga una mong battle. Binatilyo ka pa nun. Kaso black and white yung footage, parang ngipin mo ngayon.
1970s pa kasi yung pinakauna niyang show. Tapos umalis muna ng eksena upang mag-grow. Lookalike ni Basil Valdez. Basil, kulang lang yo. Dati rating nakabarong, may dahon ng laurel sa tenga at makaluma ang flow. Ako nga pa na si Basilio, nakutis kuyukot. Balat ko ay parang pasas, maitim at kulubot. At pagkatapos niyang bumanat ang mga mahina niyang rhyme, sumigaw bigla yung lolo ni Enigma ng time. Ang liga na to, pagalingan, pasakitan, palaliman ng line. At nandito kami ni Luni sa 2x2 para walang makita ang blind. Kasi hindi namin magets kung bakit dito ka pumares sa 1,000 kilogram na matres. Dating Republic, ngayon disipulot alagad ka na lang ng Circulo Pugantes. Lahat ng blind drive event, present ka, walang palya. Paano ka naging bata ni Denmark? Eh, mas matanda ka sa kanya. Hindi ako bata ni Denmark. Nakakahiya ka, Dave. Daig ka pa ni Badang. Yung karir mo kasi hanggang panaginip na lang. Hindi nyo nag-gets yun, kanta niya yun. Panaginip na lang. At tagal mo na nag-rap, hindi ka pa rin sikat. Tapos napili mo pang partner, literal na pabigat. Paano nga? Double time, oh. Isang matabang kapikat na Glock 9 na walang malang ni isang mabigat na punchline. Itong hippopotamus na to excited lang pag malapit ng mag-lunch time. Kain ang kain, wala man lang naiambag. Ang kapal na mukha mo, magpasalamat ka nga kay God. Ang cute pa naman ng anak mo, manang-mana kay God. Issue. Ay, issue ba? Hindi, may anak din ako, tol. Pero may prinsipyo ako. Ikaw, may anak ka, pero hindi yun sa'yo. Hindi, agad. Katotohanan na. Tama na insulto. Minessage ako mismo ng misis mo, si Rhea Raimundo. Ayaw mo sabi niya? Loli! Si Miko! Walang ginawa mo April at Mayo kundi kumain at mag-ensayo kasama yung partner niya Ermitanyo. Flip-top zoning lang yung tinataka niya sa kalendaryo at tuloy niya kinalimutan ang aming anibersaryo. Wala kang kwentang asawa. Mahiya ka. At bago ko makalimutan, nagsumbong sa akin si Lil Sisa doon sa MISM Biglutan. Niyaya mo daw siya ng inuman, sinara mo yung pintuan, so medyo lasing na, pasimple mong hinihipuan. Yun ang mga invento. Ang invento. Lahat ng kababuyan mo ay aking ilalantad na. Nagpapa-audition pa para magka-chicks. Bakit? Kilala ka ba? Ha? Sa mga issue na to, alam ko, tinablang ka, bigla lang ka ba kasi buntis ngayon si Lil Sisa at posibleng ikaw ang ama. Real talk, ang taba ka pa rin, gago. Ngayon, alam mo na kung bakit wala kang kasing baho. Kasi sobrang taba mo. Pati si Basilio nabibigatan. Sobrang bigat mo, lahat ng tinatapakan mong escalator nagiging hagdan. Kasi real talk, mataba ka pa rin, gago. Pag may bumaril sa'yo sa malayo, kahit nakapikit, asintado. Kasi sobrang taba mo. Yung balat at puto mo, isang dangkal ang pagitan. Sobrang laki ng tiyan mo, pag nag-backstroke ka sa dagat, parang may lumulutang na pawikan. Kasi real talk, mataba ka pa rin, gago. Sobrang takaw mo, pag nag-double time ka, kinakain mo pati mga salita mo. Kasi sobrang taba mo. As in, sobrang taba mo. Tol, ito yung mga nangyari nung Sabado, ah. Ano? Ito, seryoso to, ah. Okay. LA ganado, baboy kabado, ayaw matalo, away planado, timing tansyado, B-side sarado, practice palalo, para plansyado, kahit papano, kaso tablado. Mal-edukado, hoy tarantado, kahit ano pang delaying tactics ang gawin nyo, talo pa rin kayo dahil sobrang taba mo. Sobrang taba mo. Sa anino mo, pwedeng sumilong ng 20 katao. Ikaw naman, lagi ko ito nakikita sa kalye. Pag nag-Mr. Pogi, lahat ng basurero, hindi pa rin siya kasali. Kasi hindi na niya naamoy ang sariling baho niya. Paano? Naliligo lang tong unggoy na to pag may nagre-reklamo na. Hindi mo kayang aminin ang sarili mong kamalian, kaya isa-isahin ko ang mga kadiri mong katangian. Unang-una, yung sex life niya pathetic, synthetic at fake. Pangalawa, para makasex yung ka-date, ang pinaka-effective na technique ni Dave ay betchin at rape. Pangatlo, yung bayag niya, sabi ng iba, elliptical shape. Tapos yung gilagid niya, mas maitim pa sa electrical tape. Ilalarawan ko ng sakto yung pagkaitim niya. Mas maitim pa siya sa nagduluksang negro sa loob ng kuwebang walang ilaw paggabi tapos nakapikit ka. Tang ina, hindi generic ang mga panira ko na to. Sadyang sing-itim mo lang talaga si Saito kaya applicable sa'yo. Bakit hindi mo matanggap? Laos na makabayan rap, tsaka matanda ka na, mahiya ka nga, mas mabagal ka pa sa dial-up. Anong crazy mix, crazy family?
Tarantado, walang ganyan! Marami na kami nabigyan ng karir, yung may karir nawawalan. Gusto nyo unlimited rounds, tanghalang walang hanggan? Para tong akyat bahay versus tahanang walang hagdan. Ngayon kaharap mo na kami, pare, ano pakiramdam para bang ginagapangan ng katawan mo na napakaraming alakdan? Meron pa kaming 2 hakbang na tatahaking sa hagdan. Kaya akin na yung 150,000 para wala nang damdaming masaktan. Oh! Ano? Bakit nawala na yung angas? Bakit nawala na yung angas? Kasi nabunyag na lahat ng sikreto nyo! Salamat kay Smaglas. Oh! Alam niyo kung paano ko nalaman na ikaw ay isang putapeting matanda? Mga reference mo palang halata, 1997 pababa. Nagpapaka-maskman pero yung kutis, mask rider. Pag nagbe-beast mode, lap trip, mala Rob Schneider. At balita ko dati, isa ka daw sikat na rap typer. Talaga? Rap typer? Paano yan pag may cypher? May dala kang typewriter? Ang tapang-tapang sa internet, kala mo kung sinong hardcore. Nakasama ko naman, panay pa picture, video grit at arbor. Hindi ka makatang mandirigma kahit magsuot ka pa ng ilang kilong armor. Dapat nag-rap typer ka na lang, total isa ka namang ganap na keyboard warrior. Diba? Balibag tae lahat ng tira mo. Sabi niya, lahat ng bara ko, mahihina. Talk shit. Kapag ako bumabattle sa Maynila, mosh pit! Napanood ko yung laban yun ni Yeyo at ni Blacksmith. Oh shit! Pati pa naman bato-batopic. Offbeat! Akala ko pa naman brutal to ang wak. Pautal-utal kung mag-rap. Mga bulok mo sinulat, parang buhok na inunat. Hindi natural yung bagsak. Yung boses ko pag akapela, bawat battle malinaw. Yung boses mo sakit sa tenga, parang tunnel na hikaw. Lalo na dun sa laban ni Luxuria. Kakapanood ko lang kanina. Langhiya, mas marami pa yatang views yung loob ng Bartolina. Kung pwede lang nga sanang hindi na panoorin. Yung mga battle mo kasi, parang Final Fantasy. Ang hirap tapusin. Kaya paano mo ako aangasan? Meron ka bang 150 million views na pinanghahawakan? Kahit makatsaba ka, hindi ka aabot ng 100,000. Hindi lahat nadadaan sa wordplay, lalo na pag numero pinag-uusapan. At ako lang ba nakakapansin, pre? Pinaglumaan na yung gamit mong siste. Hahaluan ng English yung lyrics para kunwari matindi, pero wala pa rin silbi kasi silang dalawa lang ni Tipsy D ang nakakaintindi. Ito na ba yung champion nyo? Si Michael Joke? Eh halatang si Tipsy D ang ginagaya nitong tarantadong to. Xerox na nga yun, sinerox mo pa. Puta, ang labo mo. Yung mga ginagaya mong rapper, nanggagaya lang din. Mabigat nga mag-wordplay, hindi naman kayang dalhin. Parang ka pa ng parang dyan, para kang tanga. Parang hindi ka marunong mag-rap, mahilig ka lang magkumpara. Yung mga wordplay mo na malupit, dapat sinama mo na lang sa kanta. Panay metaphor na pa hard to get, akala mo naman maganda. Feeling mo rapper ka na yan? Seryoso ka ba? Eh kahit pating at kambing, madaling ipaghambing, basta pilosopo ka. Tapos yung flow mo pa, halatang ginaya sa dunggalo. English ka pa ng English dyan, di naman bagay sa mukha mo. Mga rebuttal ko, telepathic, nagkakatotoo ang kutob. Mga bara automatic, buong-buo ang loob. Malatera Patrick, sa noo ang putok. Lahat ng letra classic, parang EDSA traffic, sa'yo extra plastic, kasi sobrang supot. Sa isang laban niya, sabi niya, mamamatay ka on this fight, mamamatay ka on this fight, mamamatay ka on this fight. Punta, inulit na yun mga 9 times. Grabe, lakas ng punchline. Pwede ba magpapunchline? Nawala yung incoming na linya, parang wasak na landline. MJ ka nga, kasi pag nag-choke ka, tangina, ang tagal ng hang time. Sa madaling salita, isa kang ulyaning matanda. Yung respeto nila sa'yo, unti-unti nang mawawala. Tapos promo pa yung battle, kaya wala kang papuring mapapala. Pero at least may pagmamalaki mo sa mga apo mo na nakalaban mo si Looney. Pag uwi mo mamaya! Dami sinasabi, shit, bad shit. Tangina. Ang lalim, wow! Pag ako pumanat ng ganyan, kahit foul, basket counts. Ikaw, mas matanda ka pa kay Andy Howe. Nagpapaka-king of the dot pero yung estilo ng rap, wilding out. At sabi nila ako ay addict daw.
Kaya para sa 2.5 ounce, itong home court mo, gagawin kong hunting grounds! Kaya dapat lang nabayaran nila ako ng 500 tao kasi may papasikatin na naman akong amateur. Casting couch! Nag-message pa sa FB kagabi, mga 10:40. Ang drama, meron pang crying emoji. Malamig na daw yung misis niya sa kanya. Tangina ang corny. Paano hindi man lalamig yung asawa mo? Prosti. Hanggang ngayon, parang burat ng Yakuza, dinidilaan. Para siyang Shinkansen. Kasi yung mga Hapon na araw-araw siyang pinipilahan. At yun ang katotohanan na ubod ng sakit. Yung asawa mo araw-araw naghuhubad sa net. Paborito niyang isubo, tarugo, nakakabunot lang sa kwet. Ako mahal na mahal ko yung asawa ko. Kaya kasama ko ngayon. Ikaw, nasaan yung asawa mo? Wala na, may kasama ng Hapon. Pag OFW, kailangan matibay ang loob mo kahit nasan ka pa. Kaso lang pati pamilya mo nagtataka na. Sa sobrang tibay ng loob mo hanggang ngayon, hindi ka pa rin daw nagpapadala. Akala ko ba mayaman ka na? Sa sobrang tagal mo na sa pabrika, matatanggap mong benepisyo, sobrang dami na. Covered na yung insurance, may kasama pang libing tsaka lapida. Ang sabi ko, sa sobrang tagal mo na sa pabrika, grabe ka! Nandun ka na yata nung umpisa nung wala pang mga makina. Nung nag-apply ka yata, nakakabit pa yung Antarctica sa Africa. Passport nito, 3-3. Talagang bibilid ka. Filipino-Japanese ta, senior citizen pa. Ilang taong ka na ba talaga, ha? Ilang taong ka na? Aminin mo. Ilang taong ka na nagsisinungaling sa sarili mo. Nakakatamad maghanda kasi pag ganito katanda yung kalaban. Kaso wala akong magagawa. Bumagsak ako sa kanya, kaya kailangan pag-aralan. At akin na pag-alaman na ikaw ay isang OG talaga. Nung 1991 pala, nag-pogi rap ka pa. Tumigil ka edad 23 kasi nakornihan ka na. Kaya pala MJ, kasi pagbalik niya, 45 na siya. Oh, binay ka pa. 45 ka na. Tangina. Sa sobrang tanda mo, marami ka ng alaala. Classic, di ba? Kaso lang sa sobrang tanda mo, wala ka nang maalala. Kahit isa! Balibag tae! Kung akala mo malakas yung tira mo, MJ, parang nabasa na cannabis kasi wala nang bis sa tong MJ. This is it! Sleeping pills ang pagwawakas ng ira mo, MJ. Pagkatapos ng laban natin, siguradong lalabas yan dila mo, MJ. Yo! 4 minutes yata yun! Talagang tinodo niya. Ang usapan, 2 minutes lang. Hindi ka marunong magbilang? Bobo ka? So, sobrang haba ng round mo, tangina. Oblong na. Isa lang masasabi ko. Ang sarap-sarap-sarap ng katsudon. Kahapon sa kwarto, yung aircon magdamag na naka-on. Sa kama, maghapon ako nagtatatalon. Maraming salamat, Kamaron, at sa lahat ng barkadang Hapon sa pagkakataon. Sobrang sarap ng bakasyon. Muntik ko na makalimutan na may laban ngayon. Kamusta, Michael Joe? Happy-happy, ah. Balita ko matagal na gusto labanan ito. Dating-dati pa. Kaso lang mismatch. Parang rabbit na dinagit ng haring agila. Pambatang matematika, laban sa college algebra. Tsaka alam mo ba, na kaya nila ako napapayag na i-battle ka on camera kasi sabi ni Cameron may cancer ka. Hanap ka! Kalad ka rin kaya kita palabas, parang si Karen Davila, tapos wala nang sabi-sabi pa. Kamehameha! Lalo nang ganitong ganado ako, sigurado mapupuruhan to. At dahil wala pa akong hotel, ikaw muna tutuluyan ko!
gawing bulilit sa TV nila. Nakatapak ka na ng Japan, feeling ka na? Eh kaya lang naman putok na putok yung pangalan mo dito kasi balita ko TNT ka. Ang kapal ng mukha, para maging astig sa battle rap, sa Japan pa nagtago. Kaso yung passport mo, parang antique na flower pot kasi matagal na siyang pasok. Anak ka ng bano. Di tayo magka-level, sir. Gamit ko Gatling gun, gamit mo Derringer. Pero pag bibigyan pa rin kita, total, mukha ka namang messenger. Speaking of messenger, pasikat sa akin to sa messenger. Maya't maya nagpaparamdam. Little drummer boy. Kasi puro papansin, para papampam. Sabi niya, Idol, nung in-announce ko na main event tayo, ang daming taong nabuang. Sabi ko, ano main event tayo? Tangina mo, ako lang! Di porket binigyan kita ng taning, may bilang ka na. Yung pangalan nito sa poster, pakiguhitan nyo na. Para kang araw sa Alaska. Kita mo ba? Kasi wala kang maliwanag na kinabukasan kahit sumikat ka pa. Miski sa underground, hindi nagka-break tong tarantado na to sapagkat walang pakialam yung mga tao sa'yo pag whack. Gusto mo ng break? Ihanda mo na yung mga baon mo na palpak kasi ikaw ang magsisilbing commercial break sa tuwing matatapos ako mag-rap. Feeling mo kampante ka na, tol? Huwag kang feeling importante, iho. Para kang masahe sa spakol. Hindi ikaw ang pinunta ko dito. At pag si Looney nandiyan dyan, yung laban sulit na naman. Round 1 durog, round 2 pulbos, round 3 tubig ka na lang. Sa wakas! Mangyayari na rin ang matagal ng pinapangarap ng lahat. Kaso lang, hindi yata ito yung ilong na inaasahan kong makaharap. Kasi hindi ka naman pango, hindi ka rin naman sarat. Pero yung butas talagang tago, tapos ang kapal pa ng balat. Ngayon, oras na para turuan si Acer at si M-Site kung paano pumatay ng rapper na walang sex life. Sa sobrang laki ng ilong, kaya niyang mangulangot habang naka-west side. Kasi tingnan niyo naman, ang cute-cute ng boss natin. Hugis pa lang ng ilong, kala mo hood ng Volkswagen. O tingnan mo yung muka, nakabusangot, halatadong pikon na. Sobrang laki kasi ng espasyong nasasakop ng ilong niya. Kaya nakakatakot to si Plasma, lalo na pag may sipon siya. Bukod sa malapot, buo yung kulangot, tumitibok pa. Kuya Kev, yung ilong niya, pakitutukan naman. Pakitutukan naman. Oh, partida, zoom out na yan. Yung kita, isang butas pa lang. Sasamahan nyo? Yung ilong niya, huwag nyo nga pinagtatawanan. Alam nyo ba, sa ibang tribo, gwapo yung mga ganyan? Mukha kang unggoy na tinuruan magbihes. Isa kang produkto ng incest. Ganito resulta pag pilit pinagkantutan sina Mike at Susan Enriquez. Kasi di ba anak mayaman ka? May sariling kotse ka pandala? Eh ba't ganyan pa rin yung ilong mo? May pamparitoke ka naman pala. Alam nyo ba, isang linggo aking nagamit para mag-ipon ng lait para lang dito kay pangit. Kaya di nyo masasabing dikit yung laban kahit mag-rap ako sa harap mo ng ganito kalapit. Underground daw magkakampiyon. Huwag mo nga takutin mga tao. Assuming ka masyado. Pangarap niya kasi na si Looney ay matalo, ngunit yun ay mas malabo pa sa legalisasyon ng dubi sa bansang to. Walang kasing husay ang mga tugma ko, makulay at detalyado. Mas malakas pa ako makagago dun sa negrong kumag na Italiano. Isa kang full-time na empleyado, part-time puta ng ilustrado. Kapag tinunaw ko yung taba mo, pwede ng pang full tank ng eroplano. Kasi horrorcore tong kalaban ko. Kaya pala mahilig sa bungo.
Horrorcore na birhen, kaya siguradong magiging madugo. Tatalupan ko yung buong katawan mo, yung talagang labas, buto at muscle. Tapos yung balat mo mismo ang gagawin kong costume sa sunod kong battle. May pa-chenso-chenso ka pa nalalaman dyan? Walang iya ka? Pag pinugutan kita ng ulo, lalagariin ko yan. Gamit bala. Kasi horrorcore daw siya. Pero pag nag-rap ka, alam mo, nagbabasa ng homily. Tandaan mo, pag Pilipino na nag-horror, kadalasan nagiging comedy. Yung laban nila ni Acer, inantok lahat. Mula Pinas hanggang Riyadh. Lamang lang yata yung battle nila J-Skill sa Tijuan Tamad ng 2 hikab. Nawala ng gana yung mga tao sa sobrang pangit ng laro. Pinagbasihan na lang ng mga hurado kung sinong rapper mas bano. Tangina, utak satanista pero kulang sa karisma. Lumaki kang spoiled kaya sa mga tulad ko panis ka. At kung sumbatan lang din ang mga naitulong kay Enigma, mga case lang ng birang binuhat mo sa akin buong liga. Tangina yun na yun. Tangina yan. Sa kayang oras ang puta. Si Bonjing talaga ang Cory magpatawa. Akala ko pa naman plasma cannon na yung dala, laser pointer lang pala. Di ka na nahiya sa flip-top fans at veterans, complete attendance. Kulang na lang umakyat si Ann Mateo dito para mag-ledge dance. Hindi mo man lang sila mabigyan ng malupit na remembrance. 600 yung ticket, tas mga banat mo pang pre-entrance. Looney versus Plasma, puta, alam na kagad yung ending. Para nakipag-ispadahan ka sa katana ni Kenshin gamit yung espada pang fencing. Buong buhay mo ngayon ka lang magte-trending. Kasi kahit anong gamitin na search engine, kapag tinype in Plasma, isa lang ang lalabas dyan, nerdong virgin. Walang sex scene, panay wet dream, PG-13. Mas interesting pa sa buhay mo yung sex life ng mga penguin kasi sa eroplano ka lang yata nakakaranas ng check-in. Halatang sabik sa sibak tong piling rapper na to. Kung naging driver ka ni Dilima, malamang naghe-helicopter kayo. Kasi di ba horrorcore ka? Horrorcore ka, di ba? Yung likuran mo, patatuan mo kaya kay batas na malaking pusit sa gitna. Kaso sa sobrang itim ng balat mo, dapat puti yung tinta. Kutis maduming ulikba. Horrorcore tapos virgin, puta baka mang rape to bigla. Flip music. Flip music, ingat kayo dito. Baka kidnapin si Muriel. Ito pa naman yung tipo ng manyak na wala ng kiss, puro tel. Oy, tandaan mo, hindi kita kalibel. Kaliga mo si Tukel. Ang taas ng tingin sa sarili, parang kisame sa motel. O, taas ng tingin, sarili, kisame sa motel. Malamang di mo yun na-gets kasi nga virgin ka. Pinaka first time mo makipag-sex, tangina, next year pa. 9 inches daw yung kanya, pero hindi naman nagagamit. Baka 9 inches yung bulbol kasi hindi ka pa nag-aahit. Wala magpapasibak sa'yo kahit pangit na chicks. Paano naman kasi to si Sir? Hanip sa trip, aakit ng ligaw yung t-shirt nakatakin sa brief. Bonjing ang puta. At kung napapansin ninyo, dalawa baba nito. Pag inaperkat mo, tangina, nakakalito. Patagal ng patagal, lalo kang tumataba. Dapat pangalan mo Magmaman. Kasi magmamantika ka na naman mamaya. Sobrang takaw kahit ano kakainin. Kahit sa eat all you can, nabibitin. Biruin mo, 3 a.m. na 3 a.m. FB ng Jollibee, pini-PM. At kung papapiliin kung babaeng naka 2-piece o kaya chicken, walang kaabog-abog na sasabihin, 2-piece chicken. Hoy, Mr. Plasma Cannon, kilalang-kilala na kita mula nun. Sobrang lakas lumamon, kahit saan magpunta, lagi may mang tumas na baon. Sa sobrang taba mo, nangingitim na yung mga puti mong brief. Ako payat, pero siksik sa THC yung taba ko, parang European spliff. Nagets mo? Malamang hindi, bobo ka kasi, rapper na tanga. Pagkatapos ng battle natin, magkaka-fans ka na, fans samantala. Pero wag mo naman sanang pe-personalin itong mga bara kong dala kasi binabasag lang kita para sa pera na parang alkansya, baboy! Siya daw nagsulat ng Walking Dead. Sinungaling to si Loco.
Ikaw yung Pilipino na Pinocchio. Kaso imbis na humahaba, lumalapad yung ilong mo. Sino ba dito makaplasma? Meron pa sa kanya natutuwa? O maliban dun sa isang bakla? Maliban dun sa isang bakla, alam ko naman talagang wala. Gusto ko lang ipamuka. Pero in fairness ha, ang astig pala ng voice niya. Underground daw siya forever. As if naman may choice ka. Alam mo bang isa ka sa pinaka-corny sa eksena? Hipokritong prosti ng sistema. Galit ka sa mainstream rap, pero bakit ka boses mo si Vendetta? Galit ka sa commercial rap, di ba? Tapos nagtatrabaho ka sa ad agency. Paakyo ka, fake MC, ni hindi ka nga kilala sa underground, hanggang doon ka lang sa basement 3. At dahil ang labo mo bro, lilinawin ko lang para klaro sa'yo. Alam mo ba yung underground, pinaganda lang yun na tawag para sa sino ba tong hayop na to? Sino ba kasi tong hayop na to? Enigma! Enigma, nasan ka? Enigma, may tanong pa ako. Akala ko ba isa buhay? Bakit sa kanya 3? Kasi kay Ketchup pa lang yata, dapat laglag na tong banlag na to. Ngayon ko lang napagtanto na mukhang gorilla tong kaharap ko. Mga bakas ng paa mo, kadalasan may kasamang kamao kasi kung lumakad ka pa ganto. Kaya wala ka pa nadadaling babae. Sex life mo palaging bakante. Paano ka naman kasi makakaranas ng rap, be? Eh kahit nakatalikod o nakaharap, pre, kamukha mo si Harambe. Anak mayaman to, pero yung kutis pambentong. Buhay na patunay na talagang hindi nakakaputi yung aircon. Laki sa layaw, Jeprox. Sarap naman ang buhay mo. Ako mahirap lang ako, pero bayad lahat ng utang ko. Wala akong hiningi. Lahat pinagpaguran ko. Ikaw hanggang ngayon, pabigat ka sa magulang mo. 2017 na, tol. Baka lang kasi hindi mo alam. Hanggang ngayon hindi ka pa rin magaling. Ipatingin mo na yan. Kalidad ng lirisismo mo hindi na umaangat. Ako bawat laban lahat ng rima sumasapak. Daig ko pa nakatulog ng hubad sa papag sa dami ng linyang tumatatak. Pangalan ng grupo niya, Writer's Block. Mga feeling lyricist na tsyungak. Ganyan na ganyan tunog ng Writer's Block pag pinilit mong magsulat. At balita ko si Bata, si Apok, si Sayad, si Balakid, pati si Enigma, tinulungan to. Nakakahiya naman, mga tropa mo pa mismo nag-ambagan para lang sa pulutan ko. Sila-sila lang nagkakaintindihan ng kanilang mga lyrics na hinihirit. Kaya pala mga purista, kasi puro mga sarili lang ang iniisip. Sagana sa yabang, kaso tanga. Akala mo, alam mo na lahat, gago ka ba? Nagkalaman lang ng konti yung kukote mo, sinarado mo na. Mga puristan tulad mo, yung buhay malungkot. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin marunong kumantot. Puro ka ganyan, puro ka ganon, anak ng puta ka, ambot. Tandaan mo, mapapilak man o ginto, basta puro malambot. Basta kaka-high blood ka pa sa batang ayaw makinig. Literal na putok-batok, kasi amoy baktol pati liig. Fuck the mainstream daw, wow! Putapeteng-putapete lang yung peg. Palibasa, bugok sa underground, parang century egg. Samantalang ako ay punong kahoy na sa tuktok ng bundok apo nakatanim. Kasi kahit anong tayog ba ng aking marating, ang aking mga ugat ay mananatiling na sa underground pa rin. At tama na double entendre. Rektahan na para maintindihan na sinasabi mong bobo na masa. Kasi wala naman talagang underground at mainstream. Dalawa lang ang tunay na genre. Yung mga marunong talaga at saka yung mga tulad ni Plasma. At sa lahat ng pumusta sa akin, Merry Christmas! Tayong lahat ay magsaya. Sa lahat ng pumusta sa kanya, ang tanga mo talaga, talo na kayong dalawa. Davao, handa na ba kayo? Unang bira! Alam mo bang ginugel kita? Putragis ka, lumabas na resulta, isa. Facebook mo pa. Ang tumal, di ba? Sa isip-isip niya siguro sa wakas, sisikat na siya kasi luni na to. Sa isip-isip ko naman, sino ba tong loser na to? Lugi ako! Kuya Enigma, ano tong kalabang ko? Walang kwenta. Ang pangit pa. Tinan mo, round 1 pa lang, pero yung mukha niya pang round 12 na.
Sabi mo, manalo matalo, panalo ka na? Talaga? Sarap mong sapakin. Manalo matalo, tandaan mo to, tarantado. Bano ka pa rin! Eh, huwag ka masyadong maangas dyan, Mr. Payaso na gangsta. Kilala ka lang naman dito sa liga bilang pangalawang panalo ni Damsa. Akala ko pa naman malakas kalaban, sabay ikaw lang pala, kalapastanganan, ang sarap banatan, kakayurin ko yung sapatos ko sa kalsada pagkatapos ko itong matapak-tapakan. Kasi kapag ako na lumalaban, maraming tao. Pag ikaw na lumalaban, palaging talo. Tandaan mo, hindi tayo magkamatch, nagkataon lang talaga na magka-bracket tayo. Kasi ikaw yung klase ng payaso na dapat pinapaalista sa flip-top. Ako naman yung klase ng payaso na mukhang bukalista ng Slipknot. Ikaw yung klase ng payaso na wala lang, papampam. Ako naman yung klase ng payaso na masahol pa sa kalaban ni Batman. Subukan mo makipagsabayan para ka nakipagsapakan kay Van Damme. Makakatikim po ng tadyak sa mukha niya na mula sa talampakan ng Spartan. Kasi ikaw yung klase ng payaso na puro lang ganito. Ako naman yung klase ng payasong kumakain ng puso at takdo at madalas mo ako matatagpuan sa loob ng bangungot ng anak mo. Magdodoorbell ako sa inyo alas 12 ng tanghali. Pagbukas ng pinto ng misis mo, malaking revolver ang babate. Kablam! Naku po, kalat ang dugo, basag ang bungo na parang bote na nasagi. Uubusin ko yung inchik beho mo na lahi gamit ang dekadena kong lagari maliban sa dalawang anak mo na parehong nakatali para merong magkwento na nangyari sa mga reporter kung sakali. Ang mga katawan nila ay hindi magkasya sa isang trash can kaya pinaghiwa-hiwalay ko sa 10 basurahan. Hanapin mo na lang kung nasan. Wala nang personalan, diretso na sa hukay ito kasi wala namang interesado dyan sa personal na buhay mo. Walay kailan mo diri sa Davao, do, pauli. Bisag wala na hurado, siguradong panalo na uli. Naghihintay na sa Maynila yung kabaong mong puti. Check-in ko na lang yung bangkay mo sa eroplano pag uwi. Yan na ba yung pinag-practicean mo araw-araw mula morning hanggang gabi? Ang corny mo naman pre, nakakaantok ang puta, pa-order nga ng kape. Kung ganyan lang din ang gagawin mo, dapat pinongger mo na lang kami. Sabi niya pa kay Krega sa laban nila, makakatikim ka ng mga, ay wag na lang pala kasi wala ka namang ugong, wala kang tunog. Kahit mag-reference ako na mag-reference sa mga laban mo noon, walang makakasunod kasi wala naman nakapanood. Pagdating sa YouTube videos niya, 50,000 views na, pinakamarami. Alam mo bang 49,999 doon sa nanay mo, hindi lang niya sinasabi. At alam niyo bang, sinubukan ko pang manood ng mga battle ni Hung Hang? Ang bagal-bagal pa naman ng internet sa Pilipinas, tapos yun lang? Ano ba yan? Mahiya ka naman, panghimagas ka lang. Pagkatapos ang laban namin ni Badang, laban na namin ni Tipsy D, agad ang inaabangan. Kasi hindi ka kilala ng mga tao at karamihan ng hurado. Kahit ikaw yung lihitimong amo, kinakagat ka pa rin sa braso ng sarili mong aso. Kasi hindi ka kilala, hindi ka kinikilalang kaibigan ng mga akala mong barkada mo. Pinakasikat mo na naging status sa Facebook. Hi guys, bakla ako. Haha, narak ka bro. Ang pagkakataong mong to'y wala ng pag-asang maulit. Pasalamat ka, pinatulang kita kasi akala ko sulit. Si Looney pa, lalabanan mo, sige, bigyan na ng lubid para nilabanan mo si Jordan ng one-on-one. Pustahan ay tubig. Pero kahit pumusta ka pa ng 10 piso o 8,000, ganun din bro. Ako ang pamahalaang nagpapatupad ng mga patakaran dito para nilabanan mo si Magneto sa loob ng tindahan ng kutsilyo. At kung akala mo wala akong pang real talk, nakahingi ako ng info. Balita ko sa isa sa mga gig nyo nila Basilio, nalasing kayo ni Miko. Pagpatak ng alas 5, lumabas yung pagka-weirdo. Wala nang intro-intro, inihian mo si Sinyo! Tama ang narinig nyo. Inihian niya si Sinyo. Binanggit niya pa yon sa interview pero pina-edit mo yung video. Alam mo kung kanino ko nalaman to? Kay Kuya Kevin pa mismo! Di na to chismis kasi mismong misis mo na yung source. Mismong misis mo pa yung source.
Ang tanda-tanda mo na nga, umiihi ka pa sa shorts. Kawawa naman yung asawa nito, palaging bitin sa banatan. Para ka daw kasing fire exit, ang bilis mong labasan. Pero di ko na kailangan magsaliksik ng lahat ng yon dahil marami kang kaibigan traidor. Kevin De La Cruz, pwede bang humingi ng pabor? Sige na, tol. Sa susunod na malalasing ka, huwag ka naman sanang wiwi galore. Kung saan-saan na lang eh. Sa ceiling, sa floor, sa gilid, ng door, sa ventilador. Kung may liga sa pag-jingle, ikaw ang leading sa score. Ihi pa more! Gusto ko lang ninyong malaman. Dapat nung second sight pa kami naglalaban. Kaso pinaurong niya sa aspakan. Tapos pinaurong ulit sa Pakusganay. Halos 5 buwan na yung handaan. Kung di kuryente lamang ang mga duwag, ikaw na ang pinakasaksakan. Kung naging planeta ka, ikaw yung Pluto. Kasi hindi ka tinuturing na tunay. Binigyan ka na nga ng 5 buwan, pero wala ka pa rin buhay. Ako si El Payaso, opisyal na berdugo ng mga putapete. Alam nyo ba, dapat nung Mayo ko pa to kinuryente, kaso sinuwerte kasi nabigyan ng pardo ng presidente. Kaso ngayon, hindi na yan pwede. Kamatayan na ang hatol, panahon na ni Duterte. Ikaw huwag kang feeling lapitan ng chicks porkit mukha kang bulate. Kamukha mo yung teacher ko dati sa MAPE, si Mr. Tugade. Kamukha mo rin si Maki, si Price Tag, si Badang, puta, ang dami. Ganyan pala siguro talaga itsura mo pag produkto ka ng bukake. Para sa mga hindi nakakaintindi ng salitang hukage, ang bukake ay kung saan ang isang babae ay dinadali ng 20 lalaki. At mukhang sa nanay ni kumpare, ganun na nga yung nangyari. Sa tumbong ka lumabas, kasabay ng pagtae. Tapos tubol na matigas ang nagsilbi mong karwahe. Abay pare, bibigyan naman kita ngayon ng libreng sex advice. Araw-araw ka mag-exercise at kung pwede ko sanang i-emphasize, tabawas-bawasan mo yung extra rice. Kasi mukhang hinihilamos mo yung chili hot sauce kapag kumakain ka ng crispy nachos. Bitin ka pa nun, parang laban ni Baron at Kiko Matos na hindi natapos. So, sobrang takaw mo, mukha ka ng 15 anyos na Jimmy Santos. Tapos, maglalabas ka pa ng clothing line. Ang kukorni naman ng design, kaya wala nagko-consign. Ano ba yung kinuha mo mga graphic artist doon? Colorblind? Rat, parang Columbine. Rap style ni Glock at Ismaga ay pinagko-combine. Yun ang tinatawag ko na double time, pero yung bottom line, jolo grime. Puro pakata. Puro pasakali at pamparami na kadalasan ay dinadaan na lamang sa arte ng pagkasabi. Yung istilong ginagamit mo, si Smaglas ang may-ari. China yung galawan, gayang-gaya pagkayari. Bawat ilandang at hilatsa, bawat bagsak niya at hati, pati pagkumpas ng mga kamay hanggang sa pagbasa niya ng labi. Puro pakata pinag-iinteresan. Halatang-halata naman na walang laman at pinipilit bilisan. Kapag ako nag-rap na mabilis, pati kidlat nalilintikan. Pero malinis na iintindihan, nakikinig lahat yung flip-top nagiging sinihan. Ngayon, bibigyan ko kayo ng mini trivia na parang Wikipedia. Alam nyo ba yung may hawak dito ngayon, manager ko dati sa Sticky Media. Naninakawan ako ng 1 milyon, tapos nag-feeling ninja at naghanap ng mga bagong magagangong rapper na ibibida. Mga rapper na tulad mo, mga typical na bobo. Sobrang madali lang mapa-oo. Maniniwala agad pag sinabihan mo bibilhan ng auto. Ang hindi mo alam, yung manager mo, middleman lang, middleman loloko. Oo, umamin ka na, kunwari ka pa. Akala mo pro-artist, con-artist pala. Yung manager mo matindi. Pero huwag ka mapapraning pre, huwag ka maririndi. Hindi ka mapapakinabangan nun kasi wala kang silbi. Dapat magpasalamat ka na lang at nakalaaban mo ako. Wala nga naman bro. Kung para sa'yo maaga yung Pasko, para sa akin naman isang ordinaryong Sabado lang to. Yo, isang tanong. Ilang taon ka na ba nag-rap, Badang? Di ba lampas na 20? Bale, ilang walang kwentang kanta na nailabas mo sa palengke. Isipin mo, sa dami ng sinayang mong kuryente, pwede na sanang pampailaw yon ng mga nasalanta ng Yolanda dun sa Leyte. Tapos nabalitaan ko pa yung kanta mong Papaya. Ginawa mo daw ringtone. Tapatin mo ako. Sigurado ka ba na wala kang Down syndrome? Alam nyo ba kung bakit ginawa ni Papaya Man yung Papaya na kanta? Akala niya kasi papaya na yung magpapayaman sa kanya. Isa lang masasabi ko sa kanta mo na yan, tol. Ang chipipay.
Yung mukha ng dalawang babae sa music video, antitibay. Hindi to panlalait, ito ay isang pagninilay. Kasi sa sobrang dami na nagdi-dislike, daig pa yata yung political ad ni Binay. Hindi nasisikat yung mga kanta mo kahit piratahin pa sa torrent. Yung mga haters mo, gumagawa pa ng account para lang murahin ka sa comment. Kaya akala ko yung kumpiyansa niya parang toring nagiba. Kaso naalala ko, wala nga pala tong kahit konti na hiya. Nung Republic nga, gusto niya palagi meron siyang moment sa gitna. Pero pag in-interview mo naman ng English, no comment na bigla. Tangina, yabang magsalita. Kala mo, perpekto. Pormahan, patineto, pangmanong, karpintero, pinapatong yung chaleco doon sa sando niya na eko. Machong macho, parang maghahalo ng simento. Alam mo ba na dito sa hip-hop, isa kang illegal na squatter, sarap mong gilitan ng cutter. Utak talang ka, ugali ng typical na rapper. Porkit hindi kaya makipagsabayan sa lyrical na battle, mambabato na lang sa entablado ng literal na battle ng mineral na water. Real talk! At kung akala nyo, personalan na naman, di ko na kailangan mangganyan kasi mas mababa pa sa imburnal to si Badang. Itanim mo sa munting kukote mo at importanteng tandaan na di pwede tayo mag-immortal na magkaaway dahil ako'y immortal na nilalang. Ako ang kanang kamay ni Kiko kasi ako ang pinakauna niyang bet. Ikaw naman yung kaliwang kamay kasi ikaw yung tigapunas ng puwet. Pero huwag ka mag-alala, Badang. Hindi na kita kailangan iligpit kasi matagal ka nang pinatay ng sarili mong inggit. Time! Hoy, putang ina mo, kala ko ba 2 minutes lang? Di ka ba marunong magbilang? Lampas ka na sa limit natin. Palibasa kasi hanggang 1 to 20 lang yata kaya mong bilangin. Tanginan to, ako pa lolokohin? Wala akong pake sa mga opinion mo o sa loobin. Lahat ng battle mo nakakabobo panoorin kasi yung utak mo kasing laki lang ng holin kahit pilitin palubuhin. Abot yata hanggang Jupiter ang katangahan nito ni Sir. Biruin mo, pumunta pa ng Cebu para lang maghanap ng Cebuana Luwilier. Putang ina ka talaga, Badang. Puro ka mangmangan, pinapauso. Sa isang laban niya sa sunugan, biglang nag-English si Damuho. Sabi niya, I am born to be fight. Born to be fight? Puta, dapat pinatato mo. Kung may grammar police talaga, matagal ka na sigurong binaril sa ulo. Ba't ba ganyan ka mag-isip? Ilang taong ka ba na grade 1? Totoo, ilang taong ka ba na grade 1? Binabalik mo na naman yung rap sa panahon ng mga caveman. Siguro nung nasa sinapupunan ka pa lamang at isang walang muwang na protozoa, yung nanay mo pasaway masyado sa yung lolo't lola. Araw-araw wala nang alam kundi puro toma, todo droga, kaya paglabas ni Badang kulang-kulang sa kromosoma. Kaso nabalitaan ko na may anak ka na pala. Napakasaya. Ganap ka ng ama. Sa wakas ba'y kasabay ka na mag-aral magbasa? Alam mo ba, ikaw yung nawawalan duwende sa story ni Snow White? Alam mo pangalan mo doon, ikaw si No Read, No Write. Kinakalawang na kasi yung luma na kandado ng utak mong sarado. Kung gusto mo pala magsakitan, dapat nagsuntukan na lang tayo. Hindi naman kasi yung lumalaban para kumuha ng panalo. Lumalaban ako kasi masarap mangupal at manggago. Oo, sa katunayan, huli kong laban, kalusugan ko'y palyado. Panay-ihi ng dugo at sumusuka pa sa banyo kasi yung kanang kong bato ay puro sugat at barado. Pero dahil sa sinumpaang pangako, pinilit ko sumampas sa entablado. Sinugal mo na mga plano, tinanggap ang una ko natalo. Dahil mas mahalaga pa sa standing ko sa ligang to, ang tunay na katayuan ko sa tao! Ikaw, kung mahusay ka talaga, subukan mo kaya to. Porting garaa sa karaho, mubura ba kaayo? Kalaminin mo idos mo sa lababo. Hoy do, dili na ka mo tubo, bisag magluulo pa kag maayo. Yo! Ang matagal yung hinihintay na laban, sa wakas mangyayari na! Kung akala mo magtatagal ka pa sa isa buhay, wag ka na magbaka sakali pa. Kasi nabalitaan mo lang naman, nakasali ako, kaya talagang sumali ka, kaso tinapat ka sa akin agad ni Ari kasi masama ugali niya. Ngayon, magkakalabasan na ng sama ng loob. Alam ko naman kasi plastic lang tong smile ni Ugok. Alam ko rin kung ba't nakipagbati ka sa akin. Style mo, bulok. Halata kasing wala ka nang makain, kaya pati yung pride nilunok. Ano na nangyari, Brad?
Di ba dati tropa mo si Manny Pac? Bakit bigla ka nalang naging official punching bag ng battle rap? Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang laughing stock namin ni Paring Glock kasi pasabit-sabit ka na lang sa mga racket na parang shuttlecock. Ang tanda-tanda mo na? Sumasali ka pa? Ang taba-taba mo pa? Tumatay ka ba? Akala mo bagay sa'yo yan? Di ka mukhang rapper, tanga. Kamukha mo si Alan Kay nung lalaki pa siya. Ano ba tingin mo sa sarili mo? Veterano? Ano na ba naiambag mo? Hindi mo ba napansin lahat kami naka-aeroplano? Ikaw lang ang pinagbarko. Tapos nakasama ko ba to sa kwarto? Puta, love trip. Dami kong tawa. So sobrang liit niya, kaya niya palang mag-backflip sa ilalim ng kama. Para makita ka ni Enigma, kailangan hanapin ka muna. Tingnan niyo naman kasi yung itsura. Mukhang bouncer sa children's party ang puta. Isa kang una nung hambog. Kilala niyo si Banong Bagsek? Siya si Banong Bansot. Yung mukha mo kahit sa ang gulo tingnan, ang gulo tingnan. Alam ko na sa tuwing nagse-selfie ka, ramdam mo din yan. Tsaka ba't ka ba high blood? Dahil ba sa ilong mo na mas flat pa sa iPad? My God, mas matangos pa yata yung kaliwa ko na eye bag. Tapos maglalabas ka pa ng clothing line. Ano yan, para masabi nakasabay? Sige nga, taas ang mga kamay. Sino dito tangang bibili ng damit na may badang na nakalagay? O diba, bakit kasi tinatakan mo pa ng face mo, badang? Alam mo naman kasing pamputapete yan, taste mo, badang. Gusto mo palang bumenta, dapat plain white na lang. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nahahanap ang tamang daan. Dapat sa mga tulad mo, hindi na pinaghahandaan. Para saan? Kahit kailan hindi mo ko matatapatan, badang lagi mong tatandaan. Ako si One Punch Line Man, isang bara ka lang! Yo! Ako ang pari ng tugma! Wala akong kinakatakutan, demonyo, kahit gaano pa kapangit ang mukha! Oras na para pabalikin ka kung sa kaman ng galing na lungga kasi mukhang sinapian ka na naman ng 666 na sumpa! Ako ang pupurga sa mga bulating tulad mo dito sa liga na parang Combantrin. Yung estilo mong unorthodox, hindi lang pambobo, pang-abnormal din. Dahil pagdating sa tulang, hindi pagtugma ang pinakamalala na mortal sin. Alam ko yan dahil kaya kong tawirin ang underground at mainstream na parang langit at lupa. Ako si Constantine. Pero hindi ako Catholic, Baptist o Methodist. Ako ay pari na lansangan, tawagin niyo akong ghetto priest. Kaya para lang tong eksena mula sa pelikulang The Exorcist. Kaso babalian ko muna ng leeg to bago pa umikot para may extra twist. Murder, death, kill. Tapos kagabi pa imo-imo. Pagpalong-palong, ingay-ingay, kala mong tali-talino. Sinapian ka na naman siguro ng espiritu ng maling-maligno, pero wag ka mag-alala, Klas. Ako bahala sa'yo, tol. Halika rito. Kampo ng lagim! Lumayas ka sa katawan ng adik na to ngayon din! Nangangayayat na yung tao, wag ka naman masyadong sakim! Wag mo na ring hintayin, magdasal pa ako ng Latin! Hindi ako nagbibiro, kaya ko yung gawin. Exorcisiamos te! Omnis immundo spiritus! Omnis satanica potestas insecta diabolica! Omnis halitosis malaechas tirgas mejas ilmas! Hindi mo naiintindihan? Kailangan ko pa bang isalin sa Tagalog at pabagalin?
Ang sabi sa akin ng mahal na ama natin, kung gusto mo ikaw ay kanyang patawarin na tuluyang pagpalain, kailangan araw-araw ka manalangin ng 666 na ama namin. Bago matulog at pagkatapos kumain. Bawal Tagalog, dapat yung Latin. Paano yan? Di ka naman marunong mag-Latin. Bihira ka lang din matulog at kumain. Eh di ibig sabihin lahat ng ginawa natin dito, baliwala rin. Pero dapat magpasalamat ka. Magpasalamat ka dahil tinanggal ko sa katawan mo lahat ng masasamang espiritu at mga engkanto. Si Lucifer, si Baal, si Mephisto, pati si Diablo. Salamat sa lahat ng mga anghel, kirubim at mga santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang lyrics kong mala-impacto. Sabi mo nagsasyabu ako, doon ka nagkamali. Siguro nung bata ka kulang ka sa palo, kaya ngayon ka nagbabawi. Ang ina mo, nakasyabu ka lang, feeling mo, bad boy ka na nasobra? Anong feeling mo sa shabu? Hardcore yun na droga? Alam mo kung ano tinuturo ko sa braso ko? Laso na ng kobra! Naglatin na ako ng lahat, parang wala pa rin nangyari. Tangina, baka naman hindi, baka mental hospital na kailangan mo, hindi na pare. It's your freestyle! Di ko to kinabisado. Di naman kasi kita nilabanan dito para magpasikat at manalo. Nagbalik ako kasi namimiss ko naman yung ng entablado at saka balita ko, yung flip top hindi na tinatao! Dahil sa pinaggagawa mo. Nung nalaman ko ito makakalaban ko, ako'y napailing. Enigma, sabi ko yung magaling, hindi yung may tiniling. Walang pag-asa manalo sa akin to kahit nakatiting. Alam mo kung sino kamukha mo? Si Tado, nung 1 linggo na siyang nakalibing. Kaya Philip Ching, huwag kang feeling king. King ina mo ka, hindi ka nga mukhang living thing. Hindi ka mukhang living thing. Saka kasinghot mo ng rugby sa bote ng Hidden Spring, mukha ka ng bangkay sa deleted scene na galing sa pelikulang hinango mula sa pinakabagong nobela ni Stephen King. Ibig sabihin, hindi lang yung mga ngipin mo, pati gilagid mo nangingitim. Kaya sa tuwing ikaw ay ngumingiti, dumidilim. Ano ba tatak ng toothpaste mo, ha? Krispy Kreme? Bakit di ka na lang magpaka-Mr. Bean at gawin mo Listerine yung Mr. Clean kasi hinangamoy-amoy sinuka ng lasing na beer at gin. Mixed with crispy itik, chili, dili, sizzling, sisig, chicken wings at Pritos ring. Hindi lang yon, may ibis rin. Pinakitaan ko lang si Philip Ching kung paano gumawa ng killer scheme. Tipong round 2 pa lang mapapasigaw na kayo ng finish him. Hindi ako makapaniwala kasi na nakikipagtagisan ako ngayon sa isang kampiyon na hindi pa naliligo ng 11 taon. Sa lakas ng baktol, wala nang mabisa na sabon pero proud siya sa anghit niya kasi pinagpawisan niya daw yon. Ito na ba yung kampiyon? Kampiyon ng isa buhay? Bakit parang hindi siya? Mas magaling pa yata dito yung mga pinapakit namin pag may gig kami sa probinsya. Uta panis to sa akin parang kinamay na palabok at pansit na nakalimutan kong ipasok dun sa rep. E suot mo maghapon na damit, amoy pang ilalim na baro ng matabang arabong may sakit. Alam mo bang para lang makapaghanda ako sa mabaho mong anghit at maladragon mo na Brett, 2 araw ako nag-ensayo mag-rap sa loob ng baradong portalet? Ngayon, alam mo na kung ba't ako galit! Sinayang mo ng oras ko, anak ng puta, shit! Sigaw lang ng sigaw, baka para walang kabit! Sino naiihi dyan? Nagugutom? Gusto magpagupit? O pwedeng bumounce muna saglit, text na lang background ko na ulit. Time! Yo! Yan na ba pinakatatago mong alas? Kung yan lang din ang ipapamalas mo aklas, dapat pinutok ka na lang ng tatay mo sa labas o kaya sana nilunok na lang ng nanay mo yung katas. Sisigaw-sigaw, mamura-mura, tapos rapper na agad. Tarantado, madali lang magsalita ng ganyan, lalo ko yung pagka-squatter mo, sagad. Parker na bangag, snatcher ka ng bag. Dapat ginagawa dito, ninenel cutter yung bayag.
Mag-ingat kayo dito kay Philip. Ibang klase to na snatcher. Tingnan mo, mas maliksi pa siya sa dancer. Pag hinablutan ka ng cellphone nito, kasama pati charger. Mukha kang miyembro ng istribugang. Hampas lupang nilalang na puro syabulang at inuman ng alam pero wala akong pakialam kung ang bituka mo'y halang. Nakapatay ka na ba talaga? Ha? Doon ka sa presinto magyabang! Akala ko pa naman kaso nito homicide o di kaya frustrated murder. Malaman-laman ko nang istapa lang pala sa Angel's Burger. Nakakahiya ka? May paklas pa, di naman nagbabayad ng buwis. Pero mo itsura mo, mukha kang asset ng pulis. Ba't kanya kakapayat? Anong sinisingot mo? Diet Coke? Ganito itsura ng lamok pag sinilip nyo sa microscope. Ang payat mo na, Philip. Magtututulog ka naman. Halos bungo ka na lang. Partida, busog pa siya niyan. Sa sobrang payat, mas mataba pa yata yung buto sa laman. Ako mukhang adik lang, ikaw buong katawan. Pero matindi naman pala si Aklas eh. Kaya pala palagi maraming laban. Matindi naman pala yung bata, matindi pangangailangan. Gusto agad makatapat, veterano na sa larangan, desperado magkapangalan. Sip-sip tae kay Enigma para lang ako ay malabanan. Sip-sip tae, malabanan. Talaga kailangan ko pang bagalan para lang magpalakpakan. Ikaw ang may kasalanan kung bakit nabobobo kabataan. Sinasanay mo sila sa mga bara mong puro lang kababawan. Intergalactic hip-hop, gusto mo na mga barang pangkalawakan. Yung tipong simple lang pero pangkalahatan. Madali lang yan. Ikaw yung moon, ako yung sun. Lagi mong tandaan, kasi isang buwan mong pinagpuyatan yung mga bara mo para lang gandahan, samantalang ikaw isang araw lang kitang pinaghandaan. Ngayon, ililibing na kita ng buhay! Pero hindi sa sementeryong nakabase sa norte. Ibabaong ko to sa bakanteng lote sa may sapote kasama ng mga bakal at bote. Hindi ka na makakabahon kasi papatagin ko ng graba at adobe yung kalsada para doble. Tapos papatagin ko ng basketball court at saka paradahan ng kotse! Yung panaginip ng alikabok na to'y mistulang mga ilusyong nawala. Akala ko kakompetisyon ko na to, puta, pampakondisyon lang pala. May paklas-aklas ka pang nalalaman, ilusyonan ng bakla! Evolusyon nga, hindi mo magawa, revolusyon pa kaya! Time! Halos 4 na taon na pala nung una tayo nagkakilala. Kamusta na daw, sabi ni Abra. Sayang, marunong ka na sanang humawak ng espada. Kaso lang, lalo kang nagmukhang lesbiana! Walang hiya ka? Nasaan yung partner mo dati na parang tanga? Wala ka na nga naiambag sa kultura, nagsama ka pa! Tapos sabi nila, pagdating kay Tipsy D, huwag daw ako magtitipid ng sobra. Kasi malaki na daw improvement niya. Parang liig ni Gloria. Pwes wala akong pakialam kahit 5 beses ka pang pinabagsik. Galing ka lang din sa tamod ko, matagal na kitang pinatalsik. Tipsy D, tunog gangster sa unang dinig. Pero sa unang tingin, mukhang hamster na puno yung bibig. Yang higanting pisngi mo, ang pangit sa video. Lalo na dun sa battle yun ni Sinyo, kamukha mo yung puppet ni Jigsaw. At kung akala mo pupuruhan ko yung pustiso mong namamaga, mali! Kung akala mo pupuruhan ko yung piski mo namamaga, kamustahin natin yung ngipin mo pag binatel ko yung 2 pustiso magagawa. Ano? Ngipin mo na naman, bakit galit ka na? Malamang titirahin ko pa rin malaki yan, bakit lumiit na ba? Hindi porket 10-1 ka, mananalo ka na. Gago ka ba? Lahat ng nakalaban mo, bagong salta. Kaya paano ka pa makakatsamba sa akin kung panay starter na nga si Balakid, natalo ka pa? Siya daw yung pinakagutom na rapper mula Bataan hanggang Maynila. Aba!
Pambihira! Kaya pala pag nag-rap ka, para ka nang hihina. Di nyo ba napapansin? Tunog bading to si Tipsy D. Kahit ilang beses pa to magbayad ng shipping fee, wala pa rin dating yung delivery. Nakakawala ka ng gana. Celebrity boxing na lang sana. Kaso sa laki ng ngipin mo sa harapan, wala namang mouthpiece na kakasya. Mga hurado, hindi nyo na kailangan pang pag-aralan ng mga bara kasi round 1 pa lang, nangangamoy patay na daga na! Speaking of daga, huling laban ni daga, basag yung muka, punit pa yung nguso. Pero panalo pa rin si Ratatouille kasi nga ang lupit magluto! Di ba nag-choke ka kay J. King? Biglang nablangko ang kanyang utak. Hindi na ako magugulat. Mahirap talagang magkabisado pag may ibang tao kang taga-sulat. Tapos di ba marunong mag-freestyle? Kaya nagpapaka-friendly tong bobo na to. Kaya paano ka naging Einstein kung wala ka naman palang MC sa formula mo? Nandito na ang professor ng professor mo para turuan ka ng lesson. Mas kabado ka pa sa batang tuturukan ng injection. Mas nervyoso ka pa sa tulak na inabutan ng inspection. Daga ka na nga, dinadaga ka pa. Ano yun, Inception? Huwag mo nang pagkasyahin yung mga bars mo. Masyado ng stretch, Mark. Kaya wala kang tumatatak na linya na parang stretch, Mark. Hindi ikaw ang pamantayan, umupo ka na lang sa bench, Mark. Dahil hindi ka veterano porket matanda ka na din, Mark! Alam kong marami kang handa para sa hari ng tugma. Kaso lang pag nagtataglish ka na ganyan, para ka nananarkastik na bakla. Yung mukha mong mataba, gawin natin mas grabe yung maga. Ito na ba yung tinuturing yung bayani ng balanga? Yuyupi ito sa akin parang kalye sa balara. At magbimistulang tayo na basa ng pusang kalye na gala. Kaya sa finals ng isa buhay, huwag yun ang hanapin! Ang daga! Mukhang pera na naman! Mukhang pera na naman kung ano-ano na lang talaga sinasabi nito. Alam mo, masakit ang reality, bro. Na yung 100,000 na hangarin ninyo, down payment pa lang ni Arik ng talent fee ko! Kaya tangina mo! Gusto mo ng bars? Gusto mo ng bars? Pagbibigyan kita kasi minsan lang to. Sa dami ng bars na baon ko ngayon, kahit sa elevator ng Minahang Bato, may signal ako! Kung yung battle rap naging boxing, talon-talo ka sa sapakan. Hindi tayo magka-level, magkaiba tayo ng larangan. Yung estilo ko, direkta, pambarako na bakbakan. Yung estilo mo, puro yakap, hanggang mapagod yung kalaban. O di ba totoo naman? Mas mahusay pang pumunto si Badang. Tugmaan parang lumpia na walang laman kasi ubod ng tabang. Tsaka paano to naging henyo kung panay Google yung alam? Tandaan mo, hindi kasi Einstein, si Kuya Kim ka lang. Parang gusto kong gamitin yung time machine mo pabalik sa nakaraan. Upang tadyakan yung nanay mo sa tiyan habang nasa sinapupunan ka pa lang. Kasi mas nakakaumay, pa sa Java Rice mag-analyze ng mga battle rhymes mo na tagaliced. Lalo mo lang pinapakumplika ng mga hashtag at mga multi sa dulo. Basta ako yung hashtag ko sa umpisa kasi ako yung numero 1. Hashtag numero 1, style mo yung gago. Yung estilo mong pauso, niresist mong walang punto. Hindi ka epektibo mga insulto kasi mga linya mo hindi puro. Magtatagalog ka tapos mag-i-English ka sa dulo. Sino ka? Si Tulpo? Anong gagawin mo? Yung keyboard, magmimistulang giant sword na isasaksak mo sa akin parang CPU tower port. Tapos sasakalin mo ko ng imaginary power cord habang yung nanay ko walang magawa parang motherboard. Nanay, walang magawa, motherboard, pakyo! Dapat kayo ni Sak Maestro naglaban, pareho kayong taglish magsalita. Kung yung ilong niya dumudugo lang sa kaliwa, sa'yo naman yung sa kabila. Tuwan-tuwa ka dyan sa pinaggagawa mo.
Kala mo naman napakabago. Tarantado, nagmumukha ka lang matalino kasi ginagawa mong tanga yung mga tao. Yung mga lyrics ko advanced, yung mga lyrics ko advanced. Inuulit niya pa talaga para sa mga autistic niya na fans. Sige nga, mga makatipsy, ano bang malupit na sinabi niyan? Wala! Parang New Year's resolution ni Ari Quezon. Narinig ko na dati yan. Binasag ko na tong daga na to noon, buti nagkiklik pa to. Ganun ba gusto mo? Mas may originality pa yata mga writer ng GMA sa'yo. Hoy, Roger Rabbit. Pangungopya ng obra, ginawa mo na yatang hobby. Dapat record mo 10-4 kasi halos lahat ng linya mo, copy. Magaling mga angkin. Yan ang angkin niyang galing. Sapagkat tinatagalog na lang yung mga linya sa King of the Dot. Ang week mo mag-rap, patapos na ang Year of the Rat. Pero mukha ka pa rin daga, dapat mga beat mo pang trap. Binisto na to nila Basilio at Miko, hindi man lang natinag o nauga. Tuloy pa rin sa pagsipi ng mga titik at tugma, hindi ka na nakakatuwa. May halong laway ng ibang rapper, kaya pala bumigat yung dura. Ikaw lang yung kilala kong malaki yung pisngi, pero matigas yung muka. Nakakahiya pa. Tinan mo, kinakaila pa. Porket yung mga pinagayahan niya na rapper, hindi masyadong kilala. Maliban dun sa Infinity Line na ginaya mo kay Disaster, daig mo pa record label sa dami ng ninakawan mo na rapper. Alam nyo yung Dynasty? Dynasty, galing lang yung kay Ramniti. Antigas. Akala niya siguro porket siya lang ang may internet sa Bataan, siya lang din na may PC sa Pinas. Tapos yung sinabi mo kay J. King, babawiin mo yung corona na may kasama ng ulo. Very good, yay! Tinagalog mo lang yung sinabi ni Cannibus kay LL Cool J. Sabi pa naman ng mga fans mo, malalim kang araw. Kaso yung corona ko, di mo maaring maagaw. Yung mga bara ko kay Shelly at kay G-Clown, di baling mababaw. Basta pinapakain ko sa mga tao, hindi galing sa nakaw. Eh ikaw! Mga Pilipino, niloloko. Dapat hindi ito binoboto. Tinatagalog lang ni Gago, parang talumpati ni Tito Soto. Kaya kung ako tatanungin, hindi ka karapat dapat magkampiyon. Kalaminin mo ba't yun? Kung mahusay ka talaga, i-rebut mo lahat yun. Huwag na hanapin yung wala. Piling magaling ka talaga. Di ba sabi ng nanay mo, manahimik ka na lang kung wala kang sasabihing maganda? Pinuna-puna na mo pa si Flick G dun sa Final Destiny. Pero isa ka ring sabit na MC. Kasi di ba sabi mo kay Icarus, super rookie si Tipsy, kaya this rapper is NB. This rapper is NB? Doon pa lang, panalo na ako eh. Mas matino pa yata sa'yo mga grammar ng grade 3. Ano sinabi mo, rapper is NB, tapos yung sinabi mo kay Balakid yun na mas classic. Tawa ako ng tawa. Patay daw yung mga kalaban niya pag-ahon, parang biktima ng pating at piranha. Piranha? Ha? Piranha yun, tanga! Tsaka sa ilog yun nakatira, wala sa dagat doon, tanga! Yan ang hirap sa kanya. Mahusay po muna ng muta sa mata ng iba, subalit katakataka na di niya makita yung dambuhalang trosong nakabara sa sarili niyang mga mata. Tanga-tanga! Ang tagal-tagal mag-set up. Putang ina mo, kumukungfu-kungfu routine ka pa, mangungurot ka lang pala. Kasi pag nag-wordplay to si pare, kala mo nag-e-encash ng cheque. Kasi bago mo makuha, napakarami mo ng cheche, bureche. Sobrang haba mag-setup. Ang dami masyadong nalalaman. Pagkatapos mag-crossover ng harapan, nag-behind the back pa para di siya maagawan. Half step, head fake, Kyrie Irving yung galawan, sabay fade away, pasok sa court ng kalaban. Speaking of basketball, ako'y para si Lebron na naka-protein shake. Di ko na kailangan ng Bosch at Wade. Konting hate na mamotivate, umi-score ng 48, triple-double all the way. Ikaw, para ka si Stephen Curry ng Golden State. Kaya
mo manalo ng onsing straight, pero pagkaharap mo na yung hari, 0 for 8, no debate, di ka na makapag-concentrate. Speaking of concentrate, tinitigan niyo yung bote ng Sunny Orange maghapon kasi nakasulat concentrate. Kaya pala yung kasal niyo ni Nela, hindi na naman natuloy. Kinukonekta mo na lang kasi lahat eh. Hiniwalay ang katuloy. Yung love story nila, away bate, parang palabas. Hindi naman criminology yung kurso ng babae, pero iniwan siya para sa batas. Diba? Diba? Tapos sinayaan mo na lang, diba, para wala na lang away. Kung sa bagay, okay lang na kantut-kantutin ni batas syota mo, total mukha namang nanay. Tsaka may bago na siyang girlfriend. Nakita ko yung mga litrato sa Discovery Suites. Ang sweet! Ginawa pang cover photo ni Tips. Kaso lang napansin ko, pag nakatalikod na yung pics, ang hirap na malaman kung sino na yung chicks. Bakla kaya tang punyeta ka? Hello Kitty na nga lang nag-iisa mong tattoo sa katawan, hena pa. Sobrang pait ng love life. Kaya pala ugali nito, maalat pa sa tubig ng dagat. Gusto mong magmasim? Basagin mo sa ulo yung bote mong hawak para sulit yung amat. Di ba sabi mo, ikaw yung mesaya na mesayad? Sobrang estupidong banat. Hindi ka mesaya porkit ginagawa mong tubig yung alak. Patagal ng patagal tong alcoholic kumukorni na. Mahirap makuha yung mensaheng nakapasok dun sa bote niya. Ang agwat namin dalawa ay singlayo ng Andromeda. Ako'y halimaw sa entablado, parang Phantom of the Opera. Naikot ko na buong mundo. Positibo ako. Ikaw, lasing ka lang kaya akala mo yung mundo umiikot sa'yo. Hindi tayo magkatipo. Baka nahihilo ka, bro. Tandaan mo, hanggang bars ka lang, iho. Pang-Coliseum na to! Alam nyo kung ano katugma ng pang-Coliseum na to? Huwag nyo nang i-judge kasi na 3-0 ka, bro! Time!